So ayun po mga kamaster, welcome back sa aking YouTube channel, Rakiterong Master. And for today's video pala mga kamaster is mangunguha kami ng panggatong. Kasi naubos na yung panggatong namin mga kamaster. So kasama ko pala ngayon si Christian na naman, saka si Kinji, kami lang tatlo. Tapos meron kami dalang itak, yan o. Para di tayo mahirapan pag kukuha tayo ng kahoy, no? Dito po kami dadaan mga kamaster para mabilis kami makarating doon sa pupuntahan namin. Yan. Aakyat lang kami dito, shortcut, no? Ayun po mga master, papunta na kami dun sa pagkukunan namin ng mga kahoy para panggatong. So inutusan pala ako ni mama mga master na manguha ng panggatong kasi wala nang panggatong. Kaya ganito yung itsura ko. Yun po mga kamaster, nandito na po tayo mga kamaster. So, kailangan lang natin maghanap ng mapuputol na kahoy. Yung maliliit lang yung kukunin namin mga kamaster kasi baka mapagalitan kami dito. Kasi bawal daw kukunin yung malalaking kahoy. Di, pangita ba? Yan. So bali si Christian mga kamaster is siya yung isasama ko sa mga vlog ko. Yan. Mag primitive din kami. So abangan niyo po yung primitive namin. Ano may kahoy rin? Ito ko na ko nito. Ito ba po? So hanap tayo ng mapuputol na kahoy mga master. No? So yan mga kamaster, no? May nakita tayong kahoy mga kamaster. Ha? Oh, nagkataon ba po? Kita okay? Kita man.
Dot. Ha? Bagol? Utla? Nang ako do. Ito yung kawasan eh. Kamu? Ano to? Kailan ka? Ano lugas? Kailan ka? A few moments later. Grabe mga master, kapagod. Jan? Jan? Nari ka diyan higot deh? Nari ka diyan higot? Nari ka diyan higot? Las Christian, dalam kita. Dia langsung pasok eh. Gue kena dia Isaac berapa? Surai dong PC kayak. PC ini lembut ya. Aneh. So ayun mga kamaster, tapos na po kami mga kamaster, no? Subukan natin kung kaya ba natin to. So ako kamay mo, maigo ko. Grabe ang bigat. Tuloy na bugin. Kuchan. Bigin. Grabe ang bigat mga kamaster. Ikut kawat na. Guys. Yay. Guys. Iya ganas jatay. Sabi mga master, pahinga muna kami mga kamaster. Kakapagod. Mansak po jatay. Yan. Yan yung kahoy ko mga kamaster. Gawas ni. Yan kahoy ko. Grabe ang bigat. So, pauwi na kami mga kamaster, no? Just keep on watching. Ayun. Pauwi na kami mga kamaster. Grabe mga master, ang bigat. Tara, kilid. Okay na. Kilid ba na? Joy, Christian. Yun si Christian.
para tayong pinirsahan ito. Kailangan na kailangan kasi mga kamaster kasi wala na kami panggatong. Wala ko na din. Grabe yung bigat. Ang video. Ay, di ulit to. Ulit ito. Ayun po mga kamaster, dumating na po kami mga kamaster. Grabe nakakapagod. Kauwi na rin sa wakas. Ayan yung kahoy ko mga kamaster. Oh. Mabigat din mga kamaster. Grabe sobrang bigat. Ayan yung bahay namin mga kamaster. Ayan. Yung bahay namin. Ayan po mga kamaster, no. Maraming salamat sa panonood ng aking vlogs. At palaging pagsubaybay kay Rakitirong Master. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga kamaster, please don't forget to subscribe and i-hit yung notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko. Is yung video ko mga kamaster is more on racket talaga. Kagaya nito, pangangahoy. So ayan mga kamaster, maraming salamat. Ayan si Christian kasama ko. Thank you. See you in my next vlog mga kamaster.